What's up mga guys? So dito tayo sa slaughter ngayon. So papanoorin natin kung paano nila kakatayin yung kalabaw. So yun. Let's go. Ayusin mo muna. Pang 120 yung kaya. 120, 130 ka. Ang dati mo nag-aaway ng tatay. Eh, hindi na rin sa parang ito. Okay, di na. Nagkalumalaan na ng mga sasta. Hindi na ako. Sa libog pinapasit ko ito, mga takot pa kay Timba. Puro nakatutok ka niya, paktas na. Katayo. Katayo. Kaya hindi mo nagkirawa. Nagaling daw ng parte na may isa. Ano na isa ako eh. May busing ka.
ba? May tutuloy lang ako. Kailan lang. Kasi amo siya. Ang meron din nilaligan. Okay na. Nilaligan. Ano na ang ginagawa? Nagdumaw. Ay, wala naman masubok lang ang yan. Wala naman ang nagkakawa sa'yo. Gadwa na rin. So guys, dito tayo sa ano. Ha? Eh, dyan ay parang dyan dan. Gadwa piti na partida na eh. Pang ano to guys, pang deliver na. Yan. Pang lechon. Ha? Uy, sa tabakan. Lumang nagtama na lang i-ibig niya. Ibig, hindi lang po talaga. Hindi Pero kung may pwede na rin sa akin, yung si Maduro, manikot lang sa akin, si Maduro. Yung master like ito. Nagubig na ako ng portong Tapos tuna pa ito. Hindi mo lang. Ini talang galo. Gori juga nagsa baka sama yan. Ay, nuang. Nuang ito. So ito guys, nililinis na lang yan. Quality. Malinis na. Hindi mo pagkatalan mo, hindi naglugsok. Una naman dala, hindi na ito mga lugsok. Dahil nagigigil ka, pinabaka. Sino mo na lang? Lugsok lang at 24. Nagkakalusi. Yan, 16. Jamban ka, remote lugsok ng baka, ay kasara. Tapos wow, lalagay kita. Subsub lang ako kung 24. Ano kaya? Naman na namin yung speaker sa kinalaga. Sige mo lang sa pinod, hindi na dyan. Diba? Kurang lang. Hindi pa nakapwede lang kasi kung nagdumang lungkungan.
ayos yung bagay ni Kapili. Yang lubang kami Robert ko orang matulog dia orang banyak tu. Ya. Oh, itu saudara itu kenapa yang mana? Tekstil pula. Mengirim kamu mana? Dalam partai ada beritahu kayaknya. Oh, bukan lang. Bantay ko naman magkapon na kami nagamo mo. Ano na nga sa mga. Yung pagpadala nga, kaya ka na lungkot. Hindi kasi, pag may palengke.
At potong gigilin mo na eh. Hindi bilog na nasa ko. Ayaw na talaga nasali yung malapod. Mataba. Nalay. Ano ba? Buwasan sila. Kaya umutin mo na ako. Kuwan at bigang tiko. Alam yan, tukubang-tubang lang ito. Kung paano ito, ang makakatabi mo. Hindi ka rin ako. Nagtula kami, yung tawagan niya. May mumungkad talaga. Saan ko lang lang ito, basta may yung bag. Ay, kita tayo muna gimana mo. Ya. Bon. Mga kanina mga nakalimutan ko mga awas na pinagin pang mga Lagi ba? Lagi ba yan? Lagi no? yan tiko. Ang kayo mangmangkat kung ano? Ang lalagyan ni George. Ay? Ako yung gawin ni George. Sa balik discard niya ni Rose. At pag-isip ko na nga yan, nung alahan na niya, ano ba yung dati ako po nagpatingala ng may bagay. Sus lang, yung ano. Sabi ko lang. At nakakaraw po sila, tanong mo. Sige, ano ko bang ito? Pag-milay, dakong dumigay. Saan? Umayan mo na paling. May walang divide na. Ang dumigay, bigyan mo na kayo. Matulungan na kami mga kuna.
Diba yan? Anong bay? Dali pa kayo eh. Pwede kahit higit. Tayo po, Ivan. Hindi man po. Bubal. Takto mo yung mabiyak sa wala timbang. Wala. Hindi pa masilipigit. Iba rin sa mga kasiwan. Ay, nag-aalam mo na yung Lisa niya nila. Hindi. Lisa. Wala siya di nag-group yara ka. Nung ni Amy Diwa. Sabi, abot. Abot. 16 ah. Lamang. Oh, ito na, ito ko. Mga kilo na. 71. 71. Ay, okay na. Ito ko rin ta. Napunta-punta rin pa. Dapat ito Ay, ito yun. lang. Ito lang, ito lang. Ito yun. 71 kilos. Nga sa timbang. Ano ba na yun? 61. 61. 51. 51 yun. 5 51. 122. Plus 10. 120 kilos. So yun. Tapos ang ano. Tapos ang katay. So yun guys, tapos na tayong ano, magpa-slaughter ng kalabaw. So may take out tayo sa manloob. Pang pinapalitan. Ha? Yun. Shout out sa mga taga-katay dito. So, uwi na tayo guys, uwi na. So, yun.